magbibigay saya, maghahatid sa inyo ng galak at wela. Gusto niya ay palagi kayong nakangiti, ibang klase talaga pag sinabing Master D. Kaya halika na, manood ng video niya. Stress na iyong dala ay agad mawawala. Tara na makitawa habang kasama siya, mga bata't matanda ay mabibigyang saya. Tara na halika, problema ay limutin, tayo mag-enjoy kasama ang pamilya natin. Walang problema di kayang lagpasan. Nandyan si Papa God, sabayan lang ng dasal, balang araw gagaan ng problema na iyong pasan. Kaya halika dito sa taong magbibigay saya. Si Master D ay palaging masaya, mapapasayaw at mapapainda ka. Sa kwela na kanyang gana, tanggal talaga ang inyong problema. Positive at good vibes makikita sa kanya. Ang ganda diba kapag nakangiti ka? Yan ang gusto ng ating idolo na si Rodel Conanan Basco. Piliin natin maging mabuting tao at palaging magmahalan tayo. Sa bawat pangarap huwag ka rin sumuko, tatagang sarili hanggang sa makamit mo ang inyong pangarap na inaasam. Sa tawa idaan kung madapa ka man, ituloy mo lang ang lahat kung saan ka masaya. Si Lord ang bahala, tayo na at makisaya. Sa bawat video niya, hatid niya sa atin ay saya. Kapupulutan din ng aral at may magandang asal. Kaya halika na sa kanya, kay Master B siya ang bida. Si Master B ay palaging masaya, mapapasayaw at mapapainda ka. Sa kwela na kanyang gana, tanggal talaga ang inyong problema. Positive at good vibes makikita sa kanya. Ang ganda diba kapag nakangiti ka? Yan ang gusto ng ating idolo na si Rodel Conanan Basco. Si Master B ay palaging masaya, mapapasayaw at mapapainda ka. Sa kwela na kanyang gana, tanggal talaga ang inyong problema. Positive at good vibes makikita sa kanya. Ang ganda diba kapag nakangiti ka? Yan ang gusto ng ating idolo na si Rodel Conanan Basco. Si Master B ay palaging masaya, mapapasayaw at mapapainda ka. Sa kwela na kanyang dala, tanggal talaga ang inyong problema. Positive at good vibes makikita sa kanya. Ang ganda diba kapag nakangiti ka? Yan ang gusto ng ating idolo na si Rodel Conanan Basco. Si Master D ay magbibigay saya, maghahatid sa inyo ng galak at wela. Gusto niya ay palagi kayong nakangiti, ibang klase talaga pag sinabing Master D. Kaya halika na, manood ng video niya. Stress na iyong dala ay agad mawawala. Tara na makitawa habang kasama siya, mga bata't matanda ay mabibigyang saya. Tara na halika, problema ay limutin, tayo mag-enjoy kasama ang pamilya natin. Walang problema di kayang lagpasan. Nandyan si Papa God, sabayan lang ng dasal, balang araw gagaan ng problema na iyong pasan. Kaya halika dito sa taong magbibigay saya. Si Master D ay palaging masaya, mapapasayaw at mapapainda ka. Sa kwela na kanyang gana, tanggal talaga ang inyong problema. Positive at good vibes makikita sa kanya.